color and stickers. Itong part po na sticker ito, ganun din part na to here, and this one, and ganun din yung eyes niya, and this side here, tapos yung nasa taas niya po, ito, kabilaan, and the weapon, meron din po ng sticker dito for this red section, and ganun din dito sa pagkabilang ito, at meron din pong color red dito sa ilalim ng body niya na nahirapan po akong ikabit, dahil papaloob siya, kailangan i-push paloob. Well, kung meron kayong easy way para gawin yung part na to, please comment down below and let me know kung paano nyo po nagawa na mapadali ilagay yung sticker dito. Anyway, nahirapan po ako doon, so any suggestion para mapadali yun, please let me know. At yun din po sticker din dito, this part here. That's it for the stickers. Yan, kung mapapansin nyo sa box, ang dami niya pong color, lalo din sa mga swords niya, meron pong colors. Kung makikita nyo here, ano ba? Ayan. Merong yellow dito sa handle ng knife niya, and ganyan din sa wings, na hindi kasama dito sa kit na ito. Kulang po yung zero niya, so nag-isa lang na ganito po yung kasama ng kit. So ayun po, hindi ko alam, akala ko nung una nilaglag ko or nasa box pa, so I double check and check ulit yung video kung nandun ba, and ayun nga po, yun na lang po yung kasama niya na sticker. So ayun po, para dun sa mga part na yun, like here, sa part nito, dapat yellow yan, kagaya na nasa picture, yellow siya, and then this part sa ilalim nitong wings niya, dapat yellow po siya sa picture, but here, kung gusto nyo dagdagan ng color kagaya na nasa picture, you can add it later. And for the missing colors naman, you can paint it anytime naman, so walang problema dun, it's not a big deal. Articulation naman po tayo. For the head, you can turn this sideways like that, and like this, up and down, and tilt side by side, no problem with that. And for the arm naman, actually you can turn this like 360 with no problem falling apart. And shoulder na this side, you can put this down like that and up, and actually you can lift this up here, this thing, pwede siyang itaas, but syempre medyo pangit nasa gilid niya, so better na ilagay na lang like that to cover that up. And ganun din sa kamay niya naman, no problem with this. Sa elbow niya, pwede nyo siyang ganyan, I don't know if you can see that, yeah, pwede nyo siyang i-bend elbow niya like so, ayan. And ipakabi natin po, pwede nyo siyang like, you know, like this, pwede nyo siyang i-bend like that, or like this, with no problem, and like that, no problem. Ito, nakita nyo siya, I don't know what that's for, but I'm just showing you ganda po yung articulation ng mga joints niya dito sa kanyang arms, and ganda din sa kamay niya, ayan po, okay naman. And for this part, napakadali na lang pong iikot. Ayan, medyo sumasabit na siya sa mga weapon, pero wala po itong problema sa pag-ikot niya sideways like that. Backwards, you can go all the way like crazy, and pero pagdating naman sa harapan, hanggang dyan lang po siya. Ayan, and sideways, no problem. Para naman sa kanyang legs, alamin natin kanyang side skirt. Into the split, like that, if you want, there's no problem with that. And then up and up, backwards like that. Yes, and like that, direction, and pwede rin. And for the wings, yun po, ito po, pwede siyang ganyan, or you can bend that backward, pero kanya dahil mabigat po yung part na ito, pag ginanyan po natin, may tendency po na ayan, mag-tilt siya backward, and nahihirapan po siya sa kanyang, sa dikit po ng kanyang wings. And kung gagawin ng paraan yan, ito-fix nyo, you can do that. I'm just showing you right now yung flaws niya, pagka ayan, hindi na kaya, so mag-tilt siya backward, pero di naman, let's malaglag siya, at ayun nga, may tendency nga po siya na malaglag. So ayun nga, if you can fix that, go ahead. Tatlo na, I'm just showing you the wings. Pwede rin siyang like this, ayan. And for the weapon naman, meron siyang shield, bastard mace, and 4 knights.
At ito nga po yun, ang kanyang shield. Nandun po siya sa kabila. I think, meron din siyang butas dito sa kabila. So, pwede siyang this part or pwede siyang ilipatin dito sa kabilang part na to. Kung saan niyo po gusto, but I think, so okay dito. Meron po siyang peg here and the hole here. Yun lang po siya ilalagay. Like so. At ayun po. And, sa part na to, you can see, makikita niyo po siya. Pwede po siyang tanggalin. Ito lang po yung peg niya here. At isa lang po yung butas niya dito. So, if you going to adjust that and put dito siya dito, you can actually serve as a weapon din sa pulo niya. Here, at pupinturahan niyo po siya ng yellow, kagaya ng nasa picture niya sa box. I think, maganda rin po. I can adjust it. Like so. Yan, pero na siyang close. Next ay ang kanyang bastard knees. Ayan. Kanyang bastard knees or yung long sword na po. Ayan, kanyang picture niya. At dito rin sa handle nito, pwede nyo po yung pinturahan ng color yellow at red here sa part na ito. Is this in this part here, pwede nyo siyang pinturahan ng red and I think it would look nice. And ganun din yung paboritong gawin ng asawa ko, yung pinturahan niya yung blade ng titanium would be great also. At yung sword and mace, pwede po siyang malaglag like that. Ayun, nasa ilalim na. Madali po siyang malaglag. So, depende po siya sa pagkakakabit niya rin. Ayan po siya. This. Yeah. It's a little secure. Pwede po siyang i-attach dito sa likod. Ayan, sa part na to. Part na to, pwede mo siyang i-attach dito sa likod. Ayan. It's supposed to fit in there. Ayan. Pwede siya dito sa likuran. At ganoon din po. Pwede naman ipahawak sa kanya. Pero dahil nga mabigat ang mace, ayan, may tendency siya na malaglag. Pwedeng, yeah. And ayan, mabigat na pong mace. Pero yung sword, kaya naman po. And for the 4 little knives, naka-attach po siya dito sa ilalim ng wings. And dito sa kanyang side skirt. Pag na po natin ito, and nakatach ang pumalit dito, kami lang po yan like that, and connect to this port right here. And here. And that's it for Gundam Marchosias. I hope you enjoyed watching. Please like and share. Thank you so much.